Bantay kami kay Harry. And Julia is wearing a face mask. Yes. So we're still okay here. And yeah. So we will buy some stuff that we can put in our house for emergency, just in case. So yeah. So we will wait to my husband to my husband because bibili siya ng fridge na hindi gumagana. So lahat ng mga gagamitin namin first na ilalagay namin doon. So yan yung gagawin namin for now. Yeah. So we will see. So update ko kayo mamaya guys kapag kapag tapos na. Okay dyan guys, oh. And yes, so we're in Bantayan right now guys, and we will buy another broken fridge just to put all the stuff for just in case, you know, like canned foods, I want to show. and like that. So Julia want to show her face to you guys. So wait lang guys, just gonna turn the camera here and the car guys. Second day for checking and second day for checking another broken fridge for so we can put all the stuff there like canned foods and snack food like that. So yeah, Julia is talking and my husband is here now, right now. Okay. But they're also busy all sick. Other people's food and you're gonna have a toy like this and you're gonna love each other, you're gonna say your mother and something, you're gonna love each other. You're gonna love each other, but no touching. No other people. Yeah. Other people's Hinay. Hinay, kay basit may kong suga. Right? Yeah, slowly. Yeah. Okay. Wait. Little back. Yeah. Kamay na lang, kamay. Guy again. Pa. Okay. so heavy. Wait, Pass. wait, other. Okay. You can touch it in your We have a baby. So another fridge, Another page. broken fridge Broken page. for it's too hot guys. So no going out guys. Yeah, I put it in the fridge. Okay. Because maybe something fell out in the backpack. I don't know. What's up, Joe? Ito na yung yung purse na broken fridge na nabili namin. Wala siyang saksakan, guys. Tinanggal na siya lahat-lahat dito. Yung nasa wala na siyang mga diyan, yung mga
mga machine, wala na itong machine. So, kaya bumili kami ng fridge guys kasi yun, para lalagyan dyan. Tapos, yung mga dito, hindi ko na lang ipapakita yung nasa loob. So, ito yung gatas ni Julia. So, yung ano sa kabila naman guys is yung mga dilata, yung mga for just in case ba. Kaya, especially ngayon, hindi na pwedeng lumabas. So, binili na namin lahat ng dapat namin bilhin. So, yan. Yan yung nalagay namin, yung mga ganyan. Pero meron pa yan sa taas, guys. Hindi ko na ipapakita kasi, alam nyo na, alam nyo na. So, yun. Ito din, guys, yung sa baba. So, para ipakita ko sa inyo na hindi talaga siya gumagana, guys. Hindi na talaga siya gumagana. Ito yung wire niya. So, hindi ka makakuryente kasi sira na to. Nabili lang to namin sa halagang 500. 500 to siya, guys. Tapos, para malagay namin lahat ng mga gamit namin is, nilagyan na lang siya namin ng plywood, guys. Yan, plywood. So, yan. Pero meron naman siyang yung party dito. So, yan guys. Malapit ko na ipakita lahat. Yung pangalawa naman guys is, yan. Yung nasa taas is mga gatas ni Julia. Tapos yung noodles. Freezer to siya guys. Nabili to ng hubby ko, yung second fridge. Nabili siya ng hubby ko for 400 pesos. Yung ginawa namin is, kasi ang hirap ng bumili ng cabinet na lalagyan ng mga plato tapos hindi magiging safe guys kasi kahit cabinet pa yan papasukan pa rin talaga ng mga ants tapos papasukan talaga siya ng ants tapos mga cockroach guys. So yan yung nilagay namin dito yung baso, yung plato namin. So yung baso. So nilagyan din siya namin ito para naman may may mapasok namin lahat ng mga gamit namin. So, yan, freezer to siya, guys. This is your second fridge na nabili namin. So, kapag sinirado mo siya, guys, yan, safe na safe talaga kasi, rinig nyo yun, guys, see? Rinig nyo yan, guys. Yan yung ginawa namin, kaya bumili kami ng fridge para maging safe. Yung mga pagkain namin, hindi siya papasukan ng mga, cockroach or kahit na dyan. So, ito guys, yung first na fridge na nabili ng husband ko for only 500 pesos. Super bago pa niya, as in bago na bago. So, makikita nyo pa siya na super linis. Yan. See, na talaga. Super bago pa talaga. Tapos, kapag hindi ka matatakot na kung may papasok na cockroach kasi hindi talaga siya papasukan ng cockroach kasi see, naririnig nyo yan. So, click na click talaga na hindi siya. So, ito rin guys, di ba? So, yan. See, ito, dikit na dikit talaga siya guys ko pag sinarado mo na ganyan. So, yan. Yan yung dalawang fridge namin na nabili. So, yan. Yan. So, yan yung dahilan kung bakit bumili kami ng broken fridge. Kaya naghunting ng broken fridge kasi yan yung ginawa namin. Lalagyan siya namin ng mga pagkain at plato namin for emergency. So, safe na safe siya guys. Super laki ng tulong niya kasi wala siyang mga insect na papasok. So, we are so happy about it. Happy na happy kami na nakita siya namin. So, guys, dalawang yan, binili namin for 900 pesos and see, that's it. So, malalagyan siya namin ng maraming food. So, yan. I hope nagustuhan niyo yung video na to. At, yeah. Ito yung gumagana namin na freezer. Tapos, nilagyan siya ni hubby ko ng ganito para hindi siya, maano talaga. So, yan yung mga pagkain namin, guys. Yan, mga, freezer kasi ito, guys. So, yan. Nilagyan siya ng hubby ko ng ganyan para hindi siya maging open. Kasi meron kasing mga ref na madali lang siyang mag-loose. Na-open siya. Hindi mo na mamalayan na, oh my God, nag-open pala yung mga fridge. So, ito din yung ginawa ni hubby sa, sa isa naming fridge. So, yan. Ito din yung ginawa niya. Kasi ito yung gumagana, guys. Gumagana siya. So, yan. So, yan. Water. Yun. So, yan lang, guys. Gabing lamig. Tapos, yeah, yun lang guys. So, 4 yung fridge namin. So, yung dalawa na yan yung gumagana guys. So, andyan sila kasi meron saksakan dyan. So, yan yung saksakan. So, yan yung gumagana.
Pala guys, meron kaming mga nabiling tissue. Binili siya namin nung isang February pa siya namin binili guys. So ito, 48 rolls. Yan. So meron kaming marami. Tapos meron pa kaming naiwan na lima na rolls dito. Tapos yan. So, 48 rolls and 48. So, yan. Marami kami. Guys, sa aming stock room, meron kami yan. Napkin, yung mga gamot, meron kami Colgate, paracetamol, with Dysodrine